Ingat sa bandang Pagbilao, Quezon. Diyan po kami na aksidente last February 26, 2025. Grabe ang lubak ng kalsada. Team Barako Motovlog, kakauwi ko lang nung Sunday galing Maynila. Mula Quezon, parang sungkaan na ang daan hanggang Sipoc. Tapos bandang Pulangi, ginagawa na naman kalsada. Grabe, di mo ma-enjoy ang biyahe. Lalo dyan sa Andaya Highway. Ang lalalim ng lubak. Kung maliit gulong, sigurado bingkong ang mags. Yan galing yan sa mga experience ng ating mga kapwa riders sa kanilang biyahe pauwi or padaan ng Bicol Region. Kaya naman, pag-usapan natin ngayon ng isa sa napakahalagang preparation na dapat natin gawin bago tayo mag-long ride ngayong Holy Week. Idol, ano magandang gulong para long rider yung pwede sa ulan, init, maulan kasi sasama. Ang pwede lang talaga namin ma-recommend yung talagang nagamitan namin sa ilang taong pabalik-balik natin sa Bicol Region. Kung medyo marami-raming budget, Pirelli tsaka Michelin, okay na okay. Quality talaga yan. Safe na safe ang pakiramdam mo pag nasa biyahe ka. Nakagamit na rin pala kami ng Maxxis Tires Enduro Grip at base sa ating experience, goods naman at makapit naman sa kalsada. Pero syempre, ano man yung brand ng gulong ang prefer ninyo, ayos na ayos lang yan. Pero ang advice talaga natin bago magbiyahe, lalo ngayong Holy Week, as much as possible, magpalit tayo ng bagong gulong. Lalo na kung hindi na talaga kayo kampante sa gulong ninyo ngayon. Kasi napakahirap masiraan at magkaaberya sa daan. Gaya ng experience namin noong February, sa Lopez, Quezon pa talaga kami nakabili ng bagong gulong. Kaya naman dapat ready tayo bago mag long ride. God bless and ride safe.